Sa tingin mo, papayag akong maging masaya ka? Goodbye. Wala sa tamang katinuan si Dana, Papa. Nakita niyo naman yung ginawa niya kanina, hindi ba? Kailangan ko protektahan ng anak ko. Kailangan ko kunin ang anak ko. Nang yan. At matibay itong patunay na hindi na talaga ligtas ang bata sa kanya. Nagdesisyon na ang estado. Wala na tayong magagawa. I'm gonna kill that girl. Tama na, Dana. Baka maitakwil kita. Hindi naman kasi pwede na lahat ng gusto niya lagi nasusunod. Anak ko si Michael. He's my son. You will lose everything dahil sa testing Michael na yan. Ikamamatay mo ba if you give it up? Imamatay ko pag naging masaya ang buong pamilya sila. May problema tayo. Nagbabanta si Dana. Nasasabihin na niya kay Michael na tayong tunay na magulang. May tamang panahon para sa bagay na yan. Ang importante ngayon, nandito na siya. Matagal ko rin hinintay ito, Ma, na makasama ang pinakamamahal ko. Kuya, wala pa ba? Sir, wala eh. Good morning, David. It's so nice to see you again. Finally. I've been waiting for more than an hour. So ngayong alam na ni Michael, ano na? Oh, wala akong sinasabi kay Michael, ha? Alam ko namang hindi makakabuti sa bata yun. David, I choose to be happy every single day kahit mahirap. Kaya kailangan ko ng tulong mo. I mean, that's the least you can do. Mababaw lang naman ang kaligayahan ko. Sundin mo lang ang gusto ko. Masaya na ako. Anong kailangan mo? Let me tell you what will make me happy. Alam mo naman ako, pag na-bad trip ako, I can easily call Michael and tell him about Gia's kalandian. Gusto mo yan? Hindi ganyang klaseng tao si Gia. Wow! Defender of the universe! Tignan na lang natin, pag malaman ni Michael na si Tita Pretty niya ang rason kung bakit tayo naghiwalay. Na siya ang dahilan kung bakit nasira yung relasyon natin. David, mahal ako ni Michael, baka nakakalimutan ninyo. At kahit nasa inyo na si Michael, hindi niyo makukuha ang loob niya, lalong-lalo na pag nalaman niya yung totoo. Ang aga naman matuto ni Michael tungkol sa mga traidor. Ina, let it go. I'm not gonna let it go. David, nasa akin pa rin ang bola. Kaya kailangan mong sundin lahat ng gusto ko. Or else, sisiraan ko si Gia kay Michael. Ina, napakasama mong tao. I know, right? Sama-sama ako. That's why right now, I want you to embrace me. Ina, what? Hug me. Embrace me. Hindi ka marunong nun? This is how you embrace. Let me show you. Now, if you don't hug me back, Michael is just one call away at sasabihin ko sa kanya yung tungkol sa inyo ni Gia. Gusto mo yun? David? Oh, okay. Stop. Okay. Relax. Remember, David, Michael is just one call away. You made my day. Talk to you later. Unbelievable, bro. Umabot na si Dana sa ganun? Alam mo, Pat, hindi rin ako makapaniwala. Nakahanap na naman siya ng way para kontrolin kami. Iniipit niya ako kasi alam niyang gagawin ko ang lahat alang-alang sa kapakanan ni Gia at ni Michael. Oo, pero hanggang kailan? Pat, hindi ko alam. Kailangan lang namin ito pag-usapan ni Gia. Kailangan ng tamang timing para dito. Bro, ang kailangan ay malalim na bonding at foundation muna ni Michael sa inyo as his parents. Lalo kay Gia. I know, Pat. Pero it's gonna take some time. Ang gagawin ko, sasakyan ko muna si Dana. Alang-alang sa mag-ina ko. Hello, Mom?
Yes. Dinner with Tita Kai? Sige, ma'am. I just have a client meeting, pero hahabol ako. Yes, I know the address. Okay. Bye. Kaya nahanap na namin kung saan naglalagi at pansamantalang nakatira si Harry. Sa may isang pasugalan sa Pasay. Sugalan? Dati na siyang nalulong sa sugal. Nagkanda utang-utang siya. Kamusta siya? Nakausap niyo ba? Hindi kay, bantay lang nakausap namin eh. Huling nilang nakausap si Harry nung isang buwan pa. Huli nilang nakita si Harry, may lalakarin lang daw siya. Pero hanggang ngayon, di pa nagpapakita. Diyos ko, ano kaya nangyari sa kapatid ko? Pero alam mo, meron siyang personal na gamit doon na iwan doon eh. Ayaw na may bigay sa amin dahil di naman kami kaanak. Ano mo kay, mas maganda siguro kung samahan ka namin doon. Para ikaw na mismo ang tumingin ng mga gamit na naiwan niya. Baka lang may lead tayo makita. Oo, sige, Simon. Teka lang. Kailan lubot ng lalaki to? Bossing siya kung tawagin doon. Siya may-ari ng pasugalan. Siya rin ang dahilan kung bakit doon nakikitira si Harry. Meron atang hinihinging pabor si Harry sa kanya eh. Tungkol sa bank statement, 5 million pesos. Kyle, alam mo, mas patutulungan ko kayo kung alam ko ang dapat kong malaman. Mas mabibigyan ng direksyon itong investigasyon ko. Inalayas ko noon si Harry sa sobrang galit ko. Nalaman ko kasi na siya ang kumuha at nagbenta sa anak ni Gia sa halagang 5 milyong piso. Kanino? Sa asawa ni Adam, kay Lucy Wong. Alam ba ito ni Mr. Wong? Oo. Pero hanggang ngayon wala kami maipakitang ebidensya. Kaya siguro gumagawa ng paraan si Harry. Baka yung bossing, meron siyang alam o narinig tungkol sa bentahan ng bata noon. Posible. Maaaring may koneksyon tong bossing kay Lucy Wong. O sa susunod, doon naman kayo kumain sa bahay, ha? Ang sarap, nabusog ako. Mabuti naman, Helen. Si Michael nga pala. Nasa kwarto niya. Hiniram nga yung cellphone ko eh. Kakausapin niya daw si Mami Dana niya. Kapal mo naman tumawag sa akin. Hello, Mommy. This is Michael. Oh my God, I'm so sorry, baby.
Akala ko si G yung kausap ko. Hiniram ko lang po cellphone niya. How are you po? I'm not okay. You know what, baby Michael? I really, really miss you. Are you alone? Ha? Nasa si Gia? Nasa kitchen po. Kasama sina Lola Helen. Nandito po ako sa room. Okay. Michael, close the door para we can talk, you know, we can really, really talk. Close the door now, come on. Okay po. Gia, may kailangan ba si Michael? May problema? Baka naman pwedeng tayo na lang ang gumawa ng paraan. Sinabi ko nga pala sa kanya kung may kailangan lang siya. Magsabi lang siya. At saka yung daddy naman niya parating na dito. Pwede naman siya magbilin. Pwede naman bilhin sa labas. Mangangamusta lang naman daw siya. Ayoko na rin namang pagbawalan dahil baka mas lalong lumayo pa yung loob sa akin. Mami, close na po yung door. Okay, very good, very good. Okay, so, what did you do the whole day? Nothing much. Nag-ayos lang po kami ng mga things ko. That's good. Nandito na po si Daddy. Kadarating lang. Nakita ko po siya bumaba ng car. Bisita pa. Well, I'm sure ang saya-saya nila dyan. Michael, meron akong ipagagawa sa'yo. Okay? You listen to Mommy. I want you to tell David that you want us to be together again. That he should love me again. Dahil ako naman talaga ang tunay na asawa, di ba, baby? Eh baka po magalit. No. Hindi magagalit ang daddy mo, lalong-lalo na kung manggaling sa'yo. Basta, you tell him that you want us to be a happy family again. Okay? You tell him that, huh? Believe me, Michael. He will listen to you. Okay po. Sige po. Good. Very good. David, maupo ka. Kumain ka na ba? Paghahain kita. Salamat, Tita Kay. Galing akong client meeting. Si Michael, pwede ka ba makausap? Oh, David. Si Michael. Nasa kwarto. Kanina niya pa nga kausap si Dana sa phone eh. Pwede ko ba siya makausap? Sige. Michael, tagal na natin hindi nakakapag-usap. Kumusta ka na? Galit ka pa rin ba sa akin? Listen, nung nalaman mo yung tungkol sa annulment. Bakit hindi mo na lang po uli ilab si Mami Dana? Michael, hindi kasi ganun kadali yun. Kasi may ibang babae ka na talaga. Michael, wala. I promise, okay? I promise you. Kung wala, dapat si Mami Dana ko na lang. Kapag hindi mo siya nilag uli, di na kita kakausapin. Kahit kailan! Listen, Michael, makinig ka. I'm your father and you shouldn't talk to me that way. No! Ampon lang ako. Kaya hindi ikaw ang real daddy ko. Kunwaring daddy lang kita. Michael, makinig ka. Look, I'm sorry kung ganito yung sitwasyon mo. And I know it's very hard to adjust. Pero you shouldn't talk to people na mas nakakatanda sa'yo ng ganyan. You should respect them. I will respect you kapag minahal mo uli ang Mami Dana ko. Dahil kung hindi, bad ka! Bad ka! David, kayo ang nakagisnan niyang magulang. Siyempre, mahirap din sa bata na mag-adjust at tanggapin ang lahat na nangyayari ngayon. Baka pwedeng bigyan niyo na muna siya ng panahon, ng oras. Para sa akin, huwag na natin patagalin. Kasi may karapatan naman yung bata na malaman ng buong katotohanan na hindi ka lang niya adoptive father, David. Helen, wag muna. Wag muna, sunod-sunod naman. Mahirap ipaintindi sa bata ang nangyayari.
baka lumayo ang loob niya sa mga tunay niyang magulang. Lalong-lalo na kay Gia. Pwede naman natin daanin sa maayos at saka tamang pagpapaliwanag dun sa bata. Kesa naman hindi tayo completely honest sa kanya. Sa Diego magsabi sa akin. Sa amin kung kailan. Basta ako, whenever. Pagtulong-tulungan na lang natin. Salamat din. Ma, what's with the long face? Diniscuss na namin ng papa mo ang tungkol sa anniversary celebration ng kumpanya. Isiningit na naman ng bastarda niya. Isama daw ang apo niya. Kailangan kasali sa annual report. Ma, hindi naman kasama si Gia eh. I'm sure hindi pupunta yun. I bet she's traumatized. Ang nangyari sa kanya last anniversary. Guess what? Tinawagan agad ng ama mo si Gia para umattend ng pictorial. She turned him down. Pero, si Michael na lang daw ang papa-attending. Then why are you upset? Because, nawala na ng gana si Adam na pag-usapan yung celebration. Ano nga hindi ma-upset? Ano, kay Gia lang nakasalalay ang saya? Oo nga, ba't gising pa mo kayo? Anak, hindi ako dalawin ng antok. Dami ko kasing iniisip. Si Harry, si Michael. Anak, pwede kayang wag mo na lang sabihin kay Michael yung nakaraan. Kung pwede nga lang mo sana, May. Pero kailangan. Pero wag niyo na kong iisipin yun. Ako naman po yung magsasabi sa anak ko eh. Naghahanda lang ako ng lakas ng loob, pero kakayanin ko to. Alam ko naman kakayanin mo yan. At naiintindihan ko yung takot mo, anak. Kasi ganyan din ako noon eh. Naaalala mo pa ba nung bata ka? Madalas mo ako tinatanong kung bakit bihira natin nakakasama ang papa mo. Kung bakit bihira natin siya makasama sa gabi, sa magdamag. Hindi ko pa noon masabi sa'yo na may ibang pamilya ang papa mo. Na hindi ako ang legal na asawa. Na isa lang akong kabit. Hayaan mo na, Ma. Hindi ka na nasanay. Ang importante, kompleto tayo. Ikaw, ako, si Papa. Ang negosyo, still standing strong. Yeah, still standing strong. Basta sa atin lang ang dragon. Sa atin lang. Sa mata kasi ng mga anak ang ina, dapat mapagmahal, malinis, mabait. Kaya nga noon, anak, takot na takot ako na mahusgahan mo ako. Pero nung malaman mo nga, yun na nga nangyari. Pasensya na ho. Pero ngayon, nagbago na ho lahat yun. Wala na ako ibang gusto maging ina kundi kayo. Ang hirap nga lang pong aminin kay Michael ngayon na eh. Kahit ano sigurong paliwanag ko sa kanya, mukha talagang inagaw ko si David kay Dana. Natatakot ho ako na mag-iba ho yung tingin niya sa akin. Malalim ho ang itinanim na pagmamahal ni Dana sa kanya. Paano kung pag nalaman niya, hindi niya ako matanggap na ako yung ina niya? Paano kung ayaw niya na sa akin? Paano kung hindi niya ako mahal? Ang daming tumatakbo sa isip ko, natatakot ako, May. Hanggang kailan ko kaya pagbabayaran tong kasalanan ko noon?
Hindi ka pinagbabayad ng kasalanan. Binabalik lang yung kinuha sa'yo. Basta, Gia, wag na wag mong kakalimutang iparamdam kay Michael na siya ang pinaka-importante sa buhay mo. Well? Good. Everything good. Kaya mo na yan. Of course. I've been doing this for 30 years, Adam. Saan bang anniversary celebration? Same hotel? Nope. Sa pinakabago nating hotel sa The Orient Seas. I made sure na ready na yun by the time. Yes. I want everybody there. Board members, VIPs, business partners, all the employees, site workers, security personnel. We just have to close down the entire building for the night. I want everyone there. I want them to have anniversary bonuses. Big fat checks. Wow, pa, that's all out. Ang sakit sa ulo, nakaka-migraine. Costing. Hindi naman natin mararating ang lahat ng ito kung di sa serbisyo at loyalty ng mga tauhan natin eh. Ang negosyo hindi lang sa pera yan. Dapat kasama dyan yung pagmamalasakit sa mga nasasakupan natin. Of course, pa. Eh na, maniwala ka. Pag kaya mo nang bilhin ng lahat, nawawala na excitement nito. Meaning ng pera, value ng pera sa buhay. You know what kept me going all these years is the thought na nakakatulong tayo sa mga buhay ng mga empleyado natin, ng mga pamilya nila, na magkaroon sila ng magandang buhay dahil dito sa Dragon Empire natin. Time will come, you will realize that all of this is not about you anymore. It's more about them. Ganyan mo patakbuhin ang negosyo, you never go wrong. Maalala mo ang lahat ng ito pag wala na ako. Hey. Masyado ka naman serious, Adam, ha? Nobody's going anywhere. Walang mawawala, okay? Magkakasama pa tayo. Ang haba pa ng journey na magkakasama tayo. Hindi ba, Manny? Of course! Hindi ba? Tito Adam? Yep. I'm just saying. Kung may chance pa. Naman ang panahon ngayon. Napakaganda ng mundo. Yeah. Okay. Let's go back to work. Okay. Let's go. Mukhang tuloy-tuloy na ang pagpasa sa'yo ng presidency this year. Malinaw na hindi interesado si Gia. Iyong-iyo ang kumpanya. Buhay pa ako sa aming dalawa. Ngayong Biyernes. Kailangan ko lang kasi talaga ng trabaho ngayon. Sorry, Miss Wong. There's nothing I can do. Siguraduhin mo lang na hindi na makakahanap ng trabaho si Gia. Wala na rin po pala akong trabaho, ma. First and last day ko na ho kanina. Love Life.